pero pagkuha pa lagi din sa gateway maligo. Kasi sa swimming pool, 150 ang ulo. Mabawal kang dalang pagkaon. Okay, para dihaan kasi lamang order ang pagkaon. Mahal na ba yung swimming pool? So, gano'n ba ka din haaliguan na exclusive? Naligo naman ko itong pag-sigar nila, ilas. Oo. Gano'n pala swimming pool niya? Ang klase ng pagkaon. Mahal. Magpapagkaon. Hindi na kita nila, 300 kapin, 400 kapin. Oh, yan. Kaya, nila. 5,000. Dalawan. Init na, diba? Huwag kayo din dyan. Pag-ulit ko kayo, may mapamunaw ka. Awas-awas na po. Ito lang ka sa bagay. Grabe siguro kamahal na medical, no? Kung magpa-admit. Dollar niya.